Hello everyone! So for today, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa itong crochet halter top ko. So marami ng crochet halter top tutorial doon sa mga videos sa YouTube. Pero paano ito na iba is how do I size my crochet halter top. So ito yung aking kunyaring bust area. Okay, ang ginawa ko is sinukat ko from the middle of my bust, ito kunyari, up to my back. Ayan. So, sinukat ko lang siya dun sa middle ng aking bust up to my back. So, ang sukat na sa aking bust area ay 34. So, ang ginawa ko is, dinivide ko siya sa 2, which is ang equal 17. Diba? So, dito sa 17 na to, yung pang number 16, yan. Meaning, 16 inches yung gagawin kong foundation stitch ko dapat. Okay? So, nakuha ko kung paano. Again, yung middle, kunyari, ito yung aking bust area, yung gitna, yung may pinakatuktok. Yun yung kinuhanan ko ng aking sukat. So, 16. Ngayon, kung ikaw ay bigger size or yung larger yung cup size mo, ako kasi ang cup size ko ay B. Kung larger doon, huwag mo nang i-reduce. Gawin mo nang kung 17, 17 yung half. Kung 18, 18 yung half. Kung smaller ka, siguro, pwede natin siguro 0.5, diba? From 16, naging 15.5. So, ganun yung sukat. Ganun yung siguro ang advice ko sa inyo kung paano malaman kung gaano karami yung foundation stitch na gagawin ninyo para in the end, covered si bust area mo talaga. Now, so, ang ginamit kong thread ay itong crochet thread na ito. Ganyan yung mga paborito kong crochet thread. Minsan, pinagsasama ko siya, pero in this case, hindi. So, para makita, ito yung label niya. Embroidery thread siya. Crochet or embroidery thread. Pero ginagamit ko siya as crocheting thread. Nylon. 8 to 3 ply siya. Hindi ko maintindihan 200 grams. So, since hindi siya talaga for crocheting or for embroidery siya, wala siyang suggested na yarn hook. Crochet hook. So, ang ginamit ko is itong crochet hook kong ito. Nabili ko siya sa Precious Moment. Yung hindi nasisilaw. Okay? Uunahin ko or gagamitin ko itong si 6, graded 6. Pwede rin si graded 5, pero mas gusto ko yung graded 6. Ngayon, makikita ninyo, since 6 yung ginamit ko, may mga onting spaces kasi mas malaki yung crochet stitch na nagawa ko. So, ang gagawin ko dyan is cocoveran ko na lang ng lining. So, let's start. So, para makagawa ng slip stitch, palupot mo yung yarn mo. Okay, baliktarin mo. You have to make sure na itong mahabang yarn siya yung nasa taas ng loop. Ayan. Then, dyan mo ipapasok yung iyong hook. Then, palupot mo yung hook mo dito sa stitch, ay dito sa hook. Then, pasok mo dun sa loop na nagawa mo. Then, hilain mo. Meron ka ng slip stitch. Okay, nakuha. So, ang next gagawin natin is, kung meron na tayong start ng foundation stitch, okay, medyo bumula. Kung meron na tayong start ng foundation stitch, ay slip stitch, gagawa na tayo ng foundation stitch. So, para gumawa ng foundation stitch, palupot mo yung yarn mo sa hook, then insert mo dun sa loop na nagawa mo. Meron ka ng 1. Again, wrap your yarn around the hook, pull through that stitch, wrap, then pull through, palupot, ipasok. So, gaano karami, meron ka ng foundation stitch. So, gaano karaming foundation stitch ang gagawin mo, depende sa sukat mo. Again, kanina pinakita ko kung paano ko siya sinukat. So, kung meron akong size 34, dun sa middle ng bust area ko, hinati ko sa kalawa, binawasan ko ng isa, 16 inches. In this way, tamang-tama yung sukat dun sa may bust area ko. Maliwanag? So, meron ako
16 inches ng bust area. Okay, so kunyari meron na akong 16 inches, hindi ko na papahabain pa para dire-diretso tayo dito mga tuto. Okay, ang gagawin, ito yung last 16 inches mo, markahan mo yung stitch sa katabi niyan, then, tawag natin to, create another foundation stitch, 2 foundation stitch. Okay, so ang mangyayari, you will prepare for a double crochet. Dito tayo magda-double crochet sa minarkahan mo, ha? Diyan tayo mag-i-start. So, para makapag-double crochet is, palupot mo again or wrap your yarn around the hook, tapos dun sa minarkahan mo stitch, yung tinambayan ng daliri mo, diyan mo ipapasok yung yarn mo, ay yung hook mo. Then, palupot mo ulit yung yarn mo dun sa hook, tsaka unti-unting hatakin ni hook si stitch. So, meron na tayong 3 loops. Ayaw mag-focus. Meron na tayong 3 loops. Again, para matapos si double crochet is palupot mo yung yarn mo in through that hook, then hatakin mo dun lang sa dalawang loop. Okay, so nabawasan ka na ng loop from 2 naging 3. Last is palupot mo ang ganyan yarn mo, tsaka mo ipapasok dun sa next loop. Okay, so let's review. Wrap your yarn around the hook, insert your hook through the next stitch. Okay, wrap your yarn around that hook, pull through that stitch. You have now 3 loops. Wrap your yarn around your hook, pull through the 2 loops. Now you have 2 loops. Then wrap your yarn around the hook, pull through the next 2 loops. Okay, so ganun mag double crochet. Palupot, pasok sa stitch, palupot, hila sa may stitch, palupot, hila sa dalawang loop, palupot, hila sa another 2 loops. Okay, so dire-diretso ka hanggang sa makarating ka sa dulo. So, sa after the end, tsaka tayo may gagawin next. Ayan. So, nakapag double crochet ka na all throughout the stitch, ang gagawin mo, gagawa ka na ng another row. So, para, ayan na yung dulo, diba? Para makagawa ng another row is, gawa ka ulit ng foundation stitch, chain 2, dalawa yon, ayan, tapos turn your work around, then double crochet na ulit. Pero ito ang tatandaan mo dito. So, ito yung unang stitch na makikita mo, ayan, hindi mo ipapasok yung hook mo dyan, kasi kaya ka ng chain 2 is para mag-start, ito yung mag-fill up, si chain 2 yung mag-fill up ng stitch dito. Saan ka na ngayon gagawa next ng double crochet? Tuon or dito sa next stitch mo. Ulitin natin, ha? Ayan yung makikita. Etong side na to, okay, yan yung first stitch sa row na yan, pero hindi ka dyan gagawa ng double crochet kasi nag-chain 2 ka na. Saan ka gagawa ng double crochet? Dito sa next stitch. Maliwanag? Okay, so para ulit gumawa ng double crochet, wrap your yarn around the hook, tapos insert your hook through that stitch, wrap your yarn around the hook, pull through that stitch, wrap, pull through 2 loops, wrap, pull through 2 loops. Okay? Dire-diretso hanggang pati sa next stitch nagda-double crochet ka. Ngayon, bakit po tayo hindi nag-double crochet dun sa first stitch natin dito? Ano ang dahilan? Kasi nag-chain 2 na tayo dito. Okay? So, para hindi mag-increase ng pagganon or mag-increase yung stitches mo per row, hindi ka na magda-double crochet dyan. Maliwanag, para hindi rin bulky. So, makakakita ka ng straight stitch pagdating dyan. So, ganon. Tuloy-tuloy ka magda-double crochet hanggang sa makarating ka sa dulo. Pagdating sa dulo, ganon ulit,
chain 2, tapos double crochet dun sa second stitch, hindi sa first stitch. Okay, so natapos mo na tong row na to, kunyari ha. So, ang gagawin mo, again, another row, to add another row, chain 2, turn your work around, insert your hook, wrap your yarn around the hook, then pull through, insert your hook to the second stitch. Hindi dito, papakita ulit natin sa inyo. Meron kang dalawang stitch na makikita dyan. Si first at saka si second. Saan ka magko-crochet or magda-double stitch, double crochet? Dito sa second, hindi sa first. Okay? So, first, dire-diretso mo yan. Double crochet ka dyan. So, patuloy mong gagawin itong step na to hanggang sa makakomplete ka ng enough row. Paano yung enough row na ito? So, itong crochet top na ginawa ko is around sa may waist ko yung sukat niya. So, para malaman ko kung hanggang kailan ako magro-roll dyan, is ang ginawa ko is from my waist up to the bottom part ng aking bust. Tsaka lang ako magdi-decrease kasi masyadong manipis yung thread ko. I am expecting na kapag nag-decrease siya, maliit lang din. Okay? So, possible din, siguro sa next na gagawin ko siya, medyo loose pa rin kasi siya para sa akin. Dadagdagan ko na onte, mga 5 or 10 rows. Okay, originally, meron akong 15 rows. Okay, so gagawin ko siguro 20 to 25 rows. Ngayon, kung gusto mo, yung halter top mo is nandito lang, sa bottom ng bust mo mag-i-start, gagawin mo siyang bra or bando or bikini. Ang advice ko sa inyo, kung ilang row siya, so ito yung middle ng bust mo, kuha ka lang ng mga 1 or 2 rows below. Tsaka ka mag-start mag-decrease. Okay? Maliwanag. So, ipapakita ko sa inyo next dito is kung paano mag-decrease. Again, bakit small projects lang yung ginagawa ko, hindi short project? Ay, hindi yung kasing laki nito. It's because meron na akong crochet halter top. Hindi ko na kailangan pa ng additional halter top na same color. Okay, last row na tayo. Kunyari, nakakomplete ka na ng 15 rows or enough row for your size. Ang gagawin mo is, again, chain 2. Start na natin yung pagdi-decrease para mapakita nyo na or makita na natin itong design na halter na ito. Okay? So, paano yan? Simple lang. So, magdi-decrease ka lang ng crochet. So, ang gagawin mo para makapag-decrease ka ng crochet is chain 2 ulit. Same process. Turn your work around. Pero, okay, insert your hook through the next stitch. Hindi again. Alam niyo kung saan mag-i-insert, diba? Hindi dito sa first, dito tayo sa second. So, insert your hook through the stitch, yarn over, pull through that stitch, yarn over, pull through 2 loops. Regular na ginagawa natin is yarn over, pull through these 2 loops. Diba? Okay? So, ganun mag-double crochet. Pero, to decrease, hindi mo ipo-pull through dito sa dalawang loop na to. Ang gagawin mo is, ipapasok mo yung pagka-wrap ng yarn mo sa hook, ipapasok mo siya dun sa next stitch. Then, yarn over, pull through that stitch. Meron tayong 4 na hook. Then, yarn over, pull through 2 loops. Meron na tayo natitirang 3 loops. Yarn over, pull through 3 loops. So, ganyan mag-decrease ng crochet. Okay? Tapos, yung mga next stitch mo, regular double crochet ka na. Hindi ka na mag
magdi-decrease. So, makikita mo yung pattern, slanting pattern, at least mga 5 rows pataas pa. Hindi mo pa mararamdaman yan dyan. So, pagdating sa dulo mo, magdi-decrease rin tayo. Okay. So, ayan. Ito na. So, review, magiging tricky. Ito yung last thread mo. Tapos, dito ka nag-chain 2. So, magkaibang chain pa yan. Sila yung pagsasamahin mo. So, para pagsamahin, para ka lang gagawa ng normal double crochet, pero may babaguhin ka sa last step. So, wrap your yarn around the hook. Insert your hook through the stitch. Wrap your yarn around that hook. Pull through that stitch. Wrap. Pull through 2 loops. Then, wrap. Do not pull through these 2 loops. Ang gagawin, ipapasok mo dito sa chain 2 mo. Then, wrap, pull through that stitch, wrap, pull through 2 loops, then wrap again, pull through that 3 loops. So, ganun mag-decrease. Okay, then chain 2, 1, 2. Next is magdi-decrease ka pa rin. Okay. First, hindi dyan. Dito tayo sa second. Insert, ay wrap, then insert, then wrap, then insert, wrap, insert into the 2 loops, wrap, insert to the next stitch, wrap again, insert to the 2 loops, wrap, insert to the 3 loops. So, ganun mag-double crochet. Now, if you have larger bust, ang magandang suggestion dyan is alternate. Paano yung alternate? So, sa row na to, nag-decrease ka, next row, hindi ka magdi-decrease. Sa row na to, nag-decrease ka, sa next row, hindi ka rin magdi-decrease. So, that's it. If you have a larger bust. So, para hindi drastic yung pag-i-increase. So, tuloy-tuloy mo lang yan hanggang sa makuha mo na yung size na gamit mo. So, ang ginawa ko para ma-follow gaano kahaba etong dito ko is meron akong halter top talaga. Suot-suot ko siya nung ginawa ko to, tapos pinapantay ko siya doon na dapat ito, tsaka ito yung strap nito is, tsaka yung line, kapantay nung halter top na suot ko nun. So, para meron akong tamang size. So, sa next part, papakita ko kung paano ko ginawa si likod. Tsaka yung dinugtong. Tsaka paano ko rin nagawa yung mga strap. Okay, so dito sa side part na to, hindi ko pa ma-decide kung gagawan ko ng garter or hindi. Pag nagawan ko ng garter, papakita ko rin sa inyo yon. So, hopefully, natuto kayo mag-double crochet tsaka gumawa ng halter top using this tutorial.